what's up? Kuya Chris TV here. Mga Kuya Chris, good morning sa inyo and welcome once again to my vlog. So nandito tayo ngayon sa bukid mga Kuys. At kung may bago naman dyan na padaan sa channel natin, so kung miss mo na yung mga gawaing probinsya, o kaya naman ay miss mo na ang iyong mismong probinsya, at naman o kaya ay baliktad mga Kuys, o kaya naman ay miss mo na siya. This life is easy, every night. So ayun mga Kuys, so kung gusto mo makita ng mga gawaing probinsya at mismo na ang iyong probinsya, so like, share, and subscribe na dito at huwag kaligtaing pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. And today's videos mga Kuys, pag-uusapan natin ang paklang. Alam nyo po ba yung paklang? Yan yung tinatawag nating coconut palm, kagaya nun yung nasa nyug na yun mga Kuys. So pag-uusapan natin kung gaano nga ba kahalaga yan at kung ano nga ba ang kagamitan. Bakit natin iniipon ang paklang? At ano ang pwedeng paggamitan ng paklang? Siya ba sa paningin mo ay sa paklang? But it was not your fault but mine. Moments later, a few inches later. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. So ayun mga Kuys, pawis na pawis tayo sa pag-iipon ng paklang. So ayun, pupunta tayo sa lugar kung saan makakapag-relax tayo mga Kuys. Napakasarap ng hangin, lumakas ka pa. So ayun, pupunta tayo dito mga Kuys sa ginawa ni Abel na relaxan. Ayan. Papakita ko lang sa inyo. Yan. Yung first floor, second floor, and third floor. Akyat tayo dyan mga Kuys. So may tuldang yan, bubong. So akyatin natin mga Kuys at doon tayo magpahinga. Kasi nakakapagod humila nung paklang. So ayun, akyat muna tayo mga Kuys. Yeah! Bawal mahulog. Kasi baka di tayo masal. You're the one that I love. So ayun, tara akyat tayo dito. Saying goodbye. So, dito tayo third floor para mas mahangin. So ayun na nga, nandito na nga tayo sa taas. So tumatagaktak yung pawis natin mga Kuys. So
Wait lang mga kuys ha. A few inches later. So ayun mga kuys, kita pa ba ako dyan? Ang hirap sa kulay natin mga kuys, kunting dilim, di na tayo nakikita. What? So ayun mga kuys, ano nga ba yung paggagamitan natin ng pack lang? At ano nga ba yung halaga nun sa dito sa probinsya mga kuys? Napakahalaga nun mga kuys. Kasi ano, yung screen natin dumidilim-dilim. Dito muna tayo sa mga kagamitan ng pack lang. Unang-una, so pwede natin siyang gawing bola kapag makipaglaro tayo nung tayo yung mga bata pa. So ayun, tapos pag tayo'y madungis na sa kakalaro, tapos yun, gamit yung bola yun. So ayun, pag uwi natin, pack lang pa rin yung pamalo ng ating mama. Yung dulo nung dulo nung pack lang, wash out sa mga kuyakos na napalo ng mama gamit yung coconut palm. So ayun, tsaka ano pa nga ba, alala nyo kapag naliligo tayo ng ilog, yung pinampapalo ng ating mga mama sa hindi lang pamalo sa atin mga kuys, pamalo dun sa paglalaba, yun, pack lang pa rin yun mga kuys. Pwede natin siyang gawing dingding, or yung ano nga tawag ng dingding. Naku po mga kuys, wow, sarap ng hangin mga kuys. Oh, dinuduyan tayo dito sa taas. So ano, yun, pwede natin gawin siyang sulidap. Ayun, yung sulidap, yun yung parang ginagawa siya. Do it! Just do it! Siyang yung pinagaganto-ganto, tapos magiging mahabang tapos pwede mong gawing bubong or something na tapos pwede mong idingding sa ating tahanan, or gawin mong harang sa ating tahanan. Pwede mo rin siyang gawing tagahan. Alam mo yung tagahan? Yung pag yung honey mo may kasamang iba, tagahan ka lang. This life is easy, every night. The world is falling. Yung tagahan mga kuys is yun yung pinag-iitlogan ng manok. So ayun mga kuys, at saka nung unang panahon ginagawa rin yun na rilo. Wala tayong rilo, ginagawang singsing, ginagawang pera nung mga nagbabahay-bayang mga bata. Hindi naabutan nung nung mga batang 20s na ngayon. Kadalasan ng mga batang 90s, wash out sa mga batang 90s na nakaranas nung kung ano-ano yung pinagagamitan ng coconut farm na yun. So ayun, pwede nating gawing walis, pantusok dun sa pag gusto mong mag-ihaw ng mais. Yun mga kuys, masarap yun. Tapos ano pa ba mga kuys, maraming paggagamitan. Wash out yun sa mga kuyakuys na ginawang baril, tapos nagbaril-barilan ginawa yung paklang. Wash out sa mga nakaka-relate dyan. So wash out na naman tayo sa mga batang naglaro ng gulong, tapos gamit yung yung sa may bandang uluhan ng paklang, panulak sa gulong. Ayun, wash out sa inyo mga kuyakoys. Nakalaro rin ako niyan, tapos tumatakbo habang umuulan. Tapos nagkaputik-putik na lang uwi. Palo na naman gamit yung paklang. At sad part pala ngayon sa panahon ngayon mga kuys. Kasi kung dati, pag pinapalo tayo, may mga pamalo talaga. Ayun, yung kung ano yung kinukuha. Ngayon, pag nagalit sa yung nanay or yung tatay mo, wala nang palo-palo, diretsong sapak lang. But it was not your fault but mine. Pambihirang pack lang yan mga kuys, no? Pero yung pinaka-the best experience ko talaga doon sa pack lang o yung coconut palm na yun, yung mga kuys. Yung marami kayong magkababata mga kuys, tapos papadulas kayo sa sa bangin, yung hindi naman masyadong matarik na bangin, tapos ang dami yung mga kuys, tapos padulas pababa, tapos naku po, sabay-sabay gulong. So ayun, sa mga hindi nakaka-relate dyan, tapos wala tayong larawan. Imagine nyo na lang. Maraming pinagagamitan yan mga kuys, kaya napakahalaga ng pack lang kung maituturing mga kuys. At saka reason mga kuys kung bakit talaga natin siya iniipon is hindi ka kikita ng 100k din nun kung wala yung pack lang. Kasi alam niyo mga kuys, ito yung paggagamitan ng pack lang. Tingnan nyo.
So ayun mga kuya kuys, ito yun. Kung bakit hindi ka kita ng 500,000, 300,000, 1,000, 100,000 o kung ano pang 1,000 yan, hindi mo kikitain yan sa pagtatanim ng luya nang walang paklang. Ito yung dahilan mga kuys, tingnan nyo. Yan. Kailangan mong takpan ng paklang yung tanim mong luya para mapakinabangan mo. Kasi pag wala yan, wala kang 1,000 mga kuys. Kaya ito yung halaga ng paklang dito sa amin sa probinsya mga kuys. So na yun, nalagyan na nila nung nung sinasabi ko nga yan, paklang. Yan yung ganyan yung kahalaga mga kuys. Kasi pag wala yan, walang mangyayari sa luya mo mga kuys o dun sa ginger na itinatanim mo. Pagkatanim mo yan, kailangan mo yan takpan mga kuys. Reason behind mga kuys sa susunod na video.